Ayan, magandang hapon po mga katrabaho. Ayan, nandito po tayo sa farm. Uh, pupunta po tayo uh, Puntahan natin yung ating mga ano ta uh, itatanim na mangga ng no, mga katrabaho. Tsaka yung pong sweet tamarind. Ayan, papakita natin po yung sweet tamarind. Dito na lang po siguro natin itatanim. Oh, tamaan mo ah. Ayun. Bali dalo tatlo po yung kasama ko, si Deren, at saka si Aldrin at saka si Chichi. Yan, dito natin po itatanim yung mga paninim natin, no. Oh, ito po yung ating piniling sweet tamarind, mga katrabaho. Ayun, bali Ngayon pa lang po ako nakabili po ng o bumili ng sweet tamarind. Oh. Ngayon pa lang eh. Ayan, hindi naman po pala naka, nalalak. No? Ayan, ito po yung nabili nating sweet tamarind mga katrabaho. Ayan po, papakita ko sa inyo. Ayan po, ang mga sweet tamarind po na ito ay napakatamis talaga. Uh, ngayon pa lang po natin susubukan na magtanim ng sweet tamarind. Uh, maganda po na magtanim po tayo ng sweet tamarind. Ngayon po lang po na subukan na magtatanim po tayo ng sweet tamarind po dito sa ating farm. Uh, nabili ko po sila sa halagang nasa 75 pesos po ang bawat isa, mga katrabaho. Ayan, ang pong presyo niya ay nasa 75 pesos po. Ngayon, mga katrabaho, ganito po pala ang pag-aalaga ng sweet tamarind. Kumo ito po ay naka-marketing or mark uh, markot po siya, naka kumbaga, suglong po siya no, mga katrabaho. Ito po ang pinakapang- ang ilalim nito ay maasim, no? Kaya kung halimbawa po mga katrabaho, lumalaki na po siya, yung pong bandang ilalim, pag mayroon siyang mga tumutubo na mga uh, muusli, kailangan tanggalin natin. Yung pong bandang ilalim niya, ito, ito, ito po yan. Kung halimbawa, may lumalabas po na dun sa bandang ilalim niya, yung pong na sugluhan, o sa ibaba, kailangan po ay tanggalin. Gaya po nito mga katrabaho, dapat natin siyang tanggalin dahil pag ito hindi natin tinanggal ay aasim na po siya mga katrabaho lalaki siya kasi bandang ilalim po yan wag po dito sa ilalim natin sa ayan na tumubo kailangan matatanggal po natin yun mga katrabaho Ngayon, ito po yung ating ano ah uh, ganun po yung paraan ng pagtatanim po ng sweet tamarin po mga katrabaho ayan tapos itong ano naman po ay papakita ko din po yung nabili nating Uh, manga, mangga, yung tinatawag po ng king mango, no? Ito po yung tinatawag nilang king mango. Ayun. Yan po yung king mango. Yung pong malalaking mangga po yan mga katrabaho, no? Kaya ito alam ko mga nasa tatlong taon po siguro ay magbubunga na siya mga katrabaho. Kaya itatanim po natin dito sa may harap po siguro mga katrabaho. No? Dito natin sila tatanim, dito sa may harapan. Tapos yung mga sampalok siguro, magtatanim na rin tayo mga ilan-ilang piraso po dito sa may harap din. Ayan po, yung King Mango po ang tawag dito. Ayan na, na yata. Opo po atin na pangalaman dito. Ayan na, nasayang po yung saging mga katrabaho na... Nabuhal po yung saging na ku, uh, ano no. Ito po sa may harapan mga katrabaho. Uh, tingnan natin yung ano, nandiyan ba yung itak? Aba, nga natin. Handa na natin yung bulok. Nandiyan sa may ano. ano? Sa no, sa may ibabaw. Yan yung pong yung palang sampalok, sweet tamarind po ay nasa 30 puno po yung itatanim natin mga katrabaho. Ngayon kung atin pong tatanim yan, Siguro sa loob po ng mga uh, anim na o limang taon siguro ay siguro po ay magbubunga na po 'yon. No? Magbubunga na po siguro yung mga mga uh, sweet tamarin na 'yan, mga katrabaho. Yan, bali patay na po yung ano putulin na lang natin. May ano siya?

Ay, buhay ang papalit. Ay, ay darang dito, tutok mo. Oh. Pabaisan. Iitin na. daw si Deren. Iitin na raw po si Deren, mga katarbaho. Hindi huh? na raw po ay, siya ay, maputi. Oh, oh, kan ang kaputing inro po niya nasa aso galing raw po sa may aso mabigat pa na Kita ide mo? Ha? Yeah. Kita ide mo? <laughs>

Eh, dra, mm -hmm. dran dali mo dito yung pala. yun na, dun o. Ayun dyan. Diyan. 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 dan mo, nakalitang. Nakalitang, no? Parang kasi nung bito ko, no? Sa may kanin niya, sa kanin niya. Kasi siya mahilig sa kanin. Tabachoy. Tabachoy, to shit. Dere, ikaw yung pinapahawak. Ikaw yung maghawak. Oh. Ay, gusto na. Uh. Babalibag mo. Balibag daw. Ah! Nahulog, lug, lug, lug. Chichi, yung cellphone ako bukas. Ha? Yung cellphone ako bukas. Dadali mo? Magpapaanas niya. Magpapaali na yung papa mo bukas naman eh. mais. May cellphone na siya? Di ba? Meron na. Na? Papa. Meron na. Sabi daw niya. Supra ko lang. Prank lang daw. Uy, prank lang daw yung papaampun mo daw siya. Nga, yeah, prank lang. Yan po ang ating mangga. Oh, ah, daw yan. King Man Mango. King Mango. Mangga oh! ano? Ah, oh, tabi dyan. Eh, mo lang po. Ato manakmis na loo ng kubo. Nam, dami multo doon. Eh babantay. ah, eh. hmm, hmm. Dahil kaya motigangat. An mga katrabaho Nakapagtanim na po tayo ng mangga. Oh, <laughs> Dalawa um, na po 'yan, no. Yung isa po niya tatanim na lang natin doon sa may tagiliran puro. Tapos maglalagay po tayo ng dalawang sampalok doon sa harap saka dito sa dulo din, no. Mga uh, katrabaho, para pag mimitas po tayo, malapit po tayo dito sa pingkubo, yung mga ibang pananim natin. Ayan mga katrabaho, susubukan po natin na magtanim talaga ng sweet tamarind. Ang sweet tamarind po ay may pera din mga katrabaho. Nauna, hindi po siya mahirap alagaan sa iba ng mga pananim. Ang ano lang po nito mga katrabaho, habang medyo bata lang po sila o bagong tubo pa lang, yung pagkakamarkip po nila o yung suglong ay medyo doon lang po tayo nahihirapan na uh, alagaan. Siyempre, kailangan bantayan natin ng maigi na hindi natin sila hayaan na maano sa dawag. Kasi po ang pag ay na sumobra po ng dawag or yung mga sukal na naano po sa mga sampalok na o oh, sweet tamarind natin ay matatalo po sila o maiinis. Hindi na po sila lalaki mga katrabaho. syempre eh o wag mong paluin yan. Uh, Siyempre eh kung puro dawag po ang nasa paligid ng ating pananim eh, kahit na sino pa naman ay eh, hindi na po talaga yayabong ang ating tatanim na sampalok. Uh, kaya masasabi ko po na na tanim ng sampalok. Ang alam ko, uh, ang bentahan po nito, pag alimbawa ay umani ka, ma, minsan umaabot po ng 300 ang per kilo mga katrabaho. Kaya kung alimbawa, yung pong isang puno ay makaka, kakabunga na lang mga nasa 50 kilos or ay, nasa 50 kilos po, meron ka ng kanuban. Kung alimbawa po, bentahan po sa mga market po ay nasa mga 300 kilos pero kung kukunin po sa atin yung mga katrabaho o yung nag nagaangu po ay nasa mga bawat isang ano di ka siguro ng mga 5,000 bawat isang puno po mga katrabaho eh nasa eh nasa mga 30 po ito mga katrabaho kaya hindi na po masama pag lahat yan ay bumunga kaya lang hihintayin pa po natin na umabot ng mga nasa 5 years bago natin siya pagkinabangan eh, siguro sa mga susunod na generation o mga anak na lang natin siguro makikinabang malay natin hindi natin alam kung hanggang kung aabutin pa po natin yung mga katrabaho kaya yan ah, uh, naisipan ko lang pong magtanim dahil nainganyo po ako kay ma'am Bert dahil yung sa kanya pong farm ay puro mga sampalok po ang kanyang tinanim no? kaya maganda po ang pagtatanim po ng sampalok Uh, ito po ay napakatamis kaya tinawag na sweet tamarind. no? Uh, hindi po siya maasim. Kaya sweet tamarind talaga. Ah, uh, pagkatapos sa uh, magtanim po tayo ng mga sampalok, sa pagitan naman no, ay lalagyan natin ng atis. Yung atis naman po yung pag lumaki, habang pong lumalaki na yon, may kasabay kang inaani ng Uh, pagkatapos ng mani ng mga atis eh sunod naman yung sampalok. Ang alam ko na una po yung atis na yung seasonal nila mga pag-harvest ko ng mga atis. Ngayon ang uh, gusto mo daw ito na payabungin na gusto yung inyong pananim no. Mga katrabaho yung inyong sampalok. Pag tuwing tumataas po siya, ang gawin natin ay tatanggalin po natin yung pinaka uh, mura niyang dahon sa taas o so yung pinaka suli niya. Para Uh, dadami po yung kanyang ano yung kanyang mga sanga no lalabas syempre pag pinutol mo dito yan ay lalabas po sa mga dito yung mga ibang sanga niya kaya para mas madali siyang yumabong yung ating pananim number one diyan yung kailangan hindi po siya laging nasusukalan no o yung dawag nga po ba ang tawag doon kaya parang tao lang po yan no yung mga pananim kasi pag ang isang tao ay laging may nanginginis po sa kanya eh, hindi na rin po siya aasenso. Uh, Siyempre, sa sobrang inis niya, eh, nabubisit na sa kanyang mga, nabubisit po sa kanya, mga katrabaho. Kaya ngayon po ay, na magtatanim, na nakapagtanim na nga po tayo, dalawang mangga, na yung sinasabi kong king mango, bali isa pa, lalagay natin yung doon sa may, doon po. Uh, ang sukat po ng mga mangga natin, or sampalok, ay nasa mga apat na metro o layo or nasa limang metro. Kasi para pag yumabong po yung mga pananim natin sa ay ay hindi po sila nagpapang abot, hindi sila mahirapan na mag-expansion sa buong dun sa pananim mo na kailangan talaga medyo may pagitan ho sila. Pag kasi dikit-dikit po yung mga sampalok ay hindi po sila masyadong yayabong o oh. uh, a aasenso yung mga sampalok natin. No? Yun po kasi yung importante sa mga sampalok, mga katrabaho. Kahit ano po pong klaseng pananim, ganun po dapat ang ating mga ginagawa. Uh, ginagawa. Basta pagdating po sa mga prutas, mga katrabaho. Kaya mo bakit Ayan po yung mga anak ko. Makulit. Ayan po yung aking ampon na si Aldrin. Makulit din yan. Makulit po. Di po oh. makulit. Ayan, di daw siya makulit. Kasi ang lang po ginagawa lang po. Hmm. Okay lang po. Hindi uh, pa natin nagawa uh, yung CR ngayon na uh, ito itong ating kubo hindi natin masyadong nabibisita. Gawa so, nung busy rin po tayo sa bukid sa sa ating mga ginagawa sa baha ay sa mga project natin sa bahay. Yan sa bukid nga po. Ayan, sa linggo magpapa harvest po tayo. a harvest po tayo ng uh, sa, ano po yan, yung ah, uh, uh, nasa dila na, nasa dulo. Uh, pakitignan na lang uh, mais na pula. Yung pong mais na pula ay a-arvest na tayo sa linggo na ito mga katrabaho. Sige, uh, magtanim muna po tayo. Napahaba na po yung ating kwento. Mga uh, katrabaho, itatanim na natin. Oh. Huh? Pag unang tanim tayo, kailangan tanggalin po natin yung pinaka-plastic niya. Oh. Huh? at uh, itanggalin na natin sa plastik bago natin siya ibaon mga katrabaho Ayan. tapos tapos ibabaon natin siya ako yung magano no? Ayan. para maganda yan. Ayan, po yan yan bukas po dyan eh, mga ilang araw po bibisitahin natin no? Sino? para makita natin yung ating mga tinanim palok? No, na sampalok. kailangan ay lagi po siyang malinis sa kapaligiran para hindi po sila may uh, maiinis sa dawag, no. Kailangan talaga malinis natin siya. Kumamano. Eh. Na sampalok kaya pala. pa. Oh, Ayan, naano ko lang po sa gilid, kalin natin para kung halimbawa, eh, mulan, meron po siyang tubig na naiipon ng oh, konti pa paano. Hindi siya tuloy-tuloy sa baba. Ayan, tapos lalagyan natin ng ano mamaya, ng stick para makita nila. Ayan. O, dito tayo sa kabila. Ayos mo yung kuha mo sa akin. Bukas na lang yan. Mamaya na yun. Eh. No? Aldren! Sampalok! Ako na lang! Sampalok daw! para ko. Uh, mga katrabaho, uh, hanggang dito po yung ating naging pagtatanim ng ating mga halaman o no, yung ating mga tinanim na mangga at saka sweet tamarind na matamis. Saka yung ating king mango na malaking mangga. Maraming maraming salamat po muli sa inyo mga katrabaho. Uh, Tatay Romy, shout out po sa inyo at kay Mama Jane. At sa lahat po ng mga vloggers sa buong mundo, shout out po at sa lahat po ng sumusuporta sa Katrabaho TV. Kahit ilan lang po tayo ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating magiging pagbablog natin mga katrabaho. Maraming maraming salamat po muli sa inyo mga katrabaho sa buong pag-iingat niya sa buong hap maghapon ng ating pagkatrabaho. Sa buong mundo, anumang oras po sa inyo, mapatanghali, mapaumaga, mapagabi ay mag-ingat po kayong palagi mga katrabaho sa buong mundo. Shoutout po sa inyong lahat. Uh, sana ay pagpalain pa po tayo mga katrabaho. Hanggang dito na lang ang inyo pong lingkod na Si Katrabaho TV, handang maglingkod sa trabaho kahit ano pang trabaho, kakayanin ni Katrabaho TV. Mabuhay po tayong lahat mga katrabaho.